guys! Good morning! Welcome back to my channel. And syempre, ayan, today is Saturday. So, magwa-walking po ako papunta sa INOROGAN Chapel. And sana makaya ko kasi bundok po yun, guys. Ayun guys, yun pa yung layo pa po nung pupuntahan natin. May hinihingal na ako ng bongga. Kapagod. Matagal-tagal na rin po kasi akong hindi umaakit ng bundok and mag-walking ng ganito kalayo. So good luck to me. I hope na makayanan natin ito ngayon. Ay nako. Pero nakakamiss guys. Ayan, puro kahoy lang ang makikita mo. And yung mga taong nagja-jogging din. Ayan. Ayan guys, kung mapapansin nyo, sayang hindi ko napakita kanina. Station 7 na tayo. Kasi dito, pag mahal na araw po, yan, nag-aalay lakad yung mga tao dito. Hindi ko na siya nakuhanan kasi medyo late na kaming umalis. So, 7th station na siya. And hanggang 14th station tayo. So malayo-layo pa pong lakaran ito. Good luck to me. Ay grabe. 7th station pa lang pero hindi na kaya. Hinihingal na po ng bongga-bongga. Ayan, everything is green, green, green. And I love green because I am a nature lover, guys. Look. Makikita nyo po, ayun. Aakitin ko pa yun, mahaba-haba pa. And sana makaya po natin. And of course, ayan, we're heading to the 8th station. This one. Yan. Pati hindi siya nakita kasi marami ng damo. Ayan. Ayan, may mga motor din. Oh. Po, kahit bundok dito nag-face mask pa rin po tayo kasi marami tayong nakakasalubong. Marami po kasi nag-walking dito every weekend. Oh my God. Yung hininga ko talaga hinahabol na. So, ayan, kahit hinihingal masaya po kasi matagal na akong hindi nakapag-walking sa mga bundok-bundok. Ayan guys, dito tayo sa parte na hindi na maganda yung daan. 11th station. Ayan, pangit na yung daan guys. Ayan, may mga kainan din dito. Ayan yung mga bikers. Ayan. Later we will buy. Yan po. Ayan guys, andito na po tayo sa entrance. Ayan. Welcome Nuestra Señora de las Angustias, INOROGAN Chapel. So, yung simbahan po na ito, yung chapel na to, nandun po siya sa sa taas, sa tuktok ng bundok. And meron pa tayong aakyatin na siguro mahigit 100 steps. And ayan. Ayan guys. Ayan, nakakamiss mag-walking. And magsisindi rin po tayo ng kandila mamaya. And 12th station. And may nagtitinda rin po ng kandila. Sorry. Ayan.
Ayan, ito yung The Last Supper. Ngani! The Last Supper. Ayan. Ayan guys, ayan. Kung nakikita nyo yung hagdan na yan, sobrang taas po. Mahigit 100 steps lang. Hindi ko sure kung ilan talaga, pero sabi, mahigit 100 daw. So ayan. Ayan guys, nasa tuktok po ng bundok yung chapel. Ayan. Guys, aakyat na tayo dun sa 100 steps. And I think more than 100 yun. Ayan. Good luck! Ayan, marami pong nag-walking dito every weekend. Ayan guys, look. Sobrang nasa tuktok na tayo. Konting kembot na lang. Konting kembot na lang guys. Oh my God. Ayoko na. Hingal is real. Ayan, we're almost there. Look. What? Yes. Almost there. Guys, yan na po yung chapel. Kung makikita nyo. Ayan yung chapel. And hinihingal na talaga. Grabe. Pero ang saya. Kasi before, nakarating na po ako dito once. Ito na lang ulit yung pagpunta ko dito. So, medyo matagal na. Alam mo, nagdala pa akong lip tint. Nagdala akong lip tint. Nakalap ko na yung lip tint ko. And we're here. Yan guys. We're here. Yan. Ayan guys. Pwede na tayo magpahinga. Grabe ang init. And ayan, makikita nyo po yung ayan. Kita ba? Guys, ikot-ikot muna tayo. Ayan. Ang ganda po dito. Punta tayo sa ibaba guys. Mayroon pa sa baba. Yan. Punta tayo sa ibaba.